Nagpasalamat din ako nga kadya. Natuguan natin yung antikenyo kung tinatawag na pag-asa. Amuran dya ang panahon. Nasakyan natin. Nagabungpuran ang mga proyekto, nag-ililimaw ng inyong mga lideres. Wala rin away. Wala mas sanay rin sa radyo. Amuran dya ang natawag natin na the golden age of antiken. Kung sa hindi sanay pa, let us seize this moment. Kaptan natin ang pagkakataon nito para mapagdigan natin ang ating kabataan. Salamat din sa kanyang agaw na kita. Isibutin natin sa ating buhay. Agustin Dalumpinis, Purgasyon Lawan. So, happy din nun. Hindi ko asahan nga makabaton man ako ng kay ko. Salamat din. Makabagal muli para kanakan kay Wala. Ako gali si Margot Sudario, taga Madrangka. Sana si Antiki, isa ako cancer patient sa breast cancer. Solo parent pa ako, may dalawa akong kabataan, high school, tapos bana ko, napatay rin. Na may pabata ko nga panganay, ang karwa ko nga na bata, hinabusong ko pa hasta karoon. Magiging nga pasalamat din isang paano nakabuligid sa akin ng mga kinahanglanan. Amo lang dito ang aking ginapasalamatan. God, salamat din sa bulig mo. Kung wala kanimo, wala gid ako makabaton. Napasalamatan ko dito God.